Hi, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. Today is Sunday, August 14. Time check 6:00 hours. So ang aking topic ngayon, ito yung balsa sa Tagalog, sa English ito yung bamboo raft. Ito yung mga sinaunang ginagamit na means of transportation sa indigenous people. Sa mga mabibigat na karga, ito yung gagamitin. Noong una hanggang ngayon, ito pa rin ang ginagamit sa mga dalampasigan lang to siya makikita at sa mga river. Less maintenance, ginagamit to sa pagkarga ng mga kahoy o palapa ng niyog at dadalhin doon sa laot upang gawing temporary artificial fish shelter. Kasi yung walang artificial fish shelter, yung mga isda, hindi sila makakuha. Ang isda naman ay pakalat-kalat lang yan. Mas maganda talaga na mayroon silang tirahan yung mga isda at doon na rin sila nag-iitlog at nagpaparami, lalo na pag mayroong palapa o yung dahon ng kukunat. Kasi yung kukunat habang nalalanta yan siya, magkaroon na siya ng lumot at yun ang kinakain ng mga isda at doon sila nangingitlog, lalo na yung isda na tinatawag nila sa Tagalog na torsilyo o parang kamukha ng barakuda. Pero yung mayroon ding barakuda dyan na tumitira sa temporary fish shelter. Hindi lang mga isda na ganyang tumitira, mayroon ding mga grouper o lapu-lapu na tumitira dyan. Ito yung bamboo raft na ginagamit noong unang panahon at ang gasto nito ngayon, medyo malaki-laki ito siya kumpara doon sa magawa ka ng bangka, 13,000. Mahal-mahal ka sa ito. Lagyan pa to siya ng empty galon, 16 liters ang laki, ang laman 20 piraso, 20 to 30 pieces of empty gallons na ilagay upang lalo siyang aangat sa tubig at lulutang. Kaya nilalagyan ng galon dahil ay hindi siya basta-basta kakapitan ng talaba o barnacles, kasi mayroon siyang galons dito sa ilalim, so hindi siya masubmerge doon sa tubig. Yung galons lang talaga, doon lang ang barnacles tumitira sa galons. At ito rin, kung palagi siyang nabibilad sa init, ay nagkabitak-bitak to siya. Ang init at saka yung tubig, mas madaling makasira ganitong uri ng bamboo, lalo na pag ang yung bamboo ay ulanan tapos nagkaroon naman ulit ng pagtsinsa sa weather, madali siyang masisira. Ang haba nito ng life expectancy, mga ilan boy? 1 year? 2 years ang kwan ito, ang haba ng buhay nito ng isang bamboo raft. Ang gamit nito ng nylon na ang size ay 200. Ito yung size ng nylon, malaki to siya. Ang kilo sa isang nylon boy, ang kilo sa nylon nito ay 350 Philippine money. Ilang kilo nang nagamit nito? Bali 1,000 na mahigit pesos na ginagawang pangtali. Hindi to ipahiram sa may-ari dahil alam niya nasisirain lang sa manghihiram. Mayroon kasi manghihiram na lalo na pag humiram, ang nasa isip nila na hindi sila kanila. Bahala na yung may-ari mag-repair. Hindi nila alam na ganito kamahal ang paggawa ng bamboo raft o yung balsa. Ngayon sila ay busy dahil mga next week o within the week ay pwede ito siyang gagamitin at ihatid na yung mga kahoy na mga tuyo na upang dalhin doon sa artificial fish shelter o tinatawag namin ay arong, yung artificial fish shelter.
So this is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.